Alright, so good afternoon po sa lahat, ano? Yan, happy Sunday sa lahat. Nandito kami ni Isabel sa parking ng Superstore sa ilalim, no? Yan. Mag-grocery kami konti kasi si Joanna nag-request ng beef broccoli daw, beef broccoli yan. Pero kanina kasi nagluto ako ng adobong natural, yan, yung may asin lang, di ba? Tapos tamang-tama yung sa ginataang kale. So, yun na muna siguro yung lulutuin ko ngayon, then bukas na yung beef broccoli. Kaya dadaan muna kami ni Isabel dito sa Superstore at mag-grocery ng konti. Bel. Yan, at mag-ano muna tayo, mag-grocery muna tayo. Let's go. Isabel. Isa kay Isabel. Tamang-tama, no, napakaganda po ng panahon ngayon. -1 lang. Feels like -4. So nung Friday -13, -15. Ngayon maganda na naman yung panahon. Tamang-tama. Ano yung bell? Kuha muna tayo, Bell, ng ano, kale. Yan o, kale o. That's the kale. Bell, kale right there. Yan o, that's the kale right there. This one, Bell o. Bell, look. Huh? Huh? No, it's not a plum. Ha? Kalimutan ko bibigyan ng ito. Tawag nga dito. Kalimutan ko. Beets yan, beets. And then beets. Okay na yun sa atin. Lagay mo sa plastic. Sige na. Medyo mahal ang kale ngayon, no? $2.99. Minsan nakasale yan eh. Ha? Sige na, good. Broccoli, yan, $2.99 ang pound, oh. Ha? Meron na akong broccoli doon, ano, dadagdagan ko na lang. Ito lang, baby, kasi meron na tayo doon. Para isang lutuan, pang isang luto lang. Ito. Pwede na to, itong maliit na to. Yan. Put mo there. Thank you. Yan. Ba, binabasa pa nila. Ano, ayos ka lang dyan? Let's go. So, beef naman. Meron na rin kasi akong ibang ingredients doon. Kaya yung mga gulay-gulay na lang. Ha? Kukuha pa ako ng isang latang gata. Yan. Para sa ginataan mamaya na kale. So, kuha naman tayo ng baka. Mura ang bawang, oh. 89 cents is limit of 2. Beef! Isabel, baka. So, ang kinukuha ko yung mga pang ano lang. Mga pang ganito lang, oh. Kasi hinihiwa ko pa na maninipis yun, eh. Ganito, okay na to. Kasi si Joanna and Isabel lang naman nakakain, eh. Ito, tingnan nyo to. Ito, 338. Tapos, i-slice ko pa yan ng maninipis para maluto agad, ano? Tapos malambot. Ito na, dalawa niyan. Okay na yan. Diba? Iwain ko lang yan ng maninipis. Marami na yan para kay Isabel and Joanna. Kasi, hindi ako kakain, eh. Sila lang. Tapos sabi kasi ni Joanna, ano, mas maraming broccoli. Hello po. Tawag lang po, kamusta po? Yan mga Pilipina, mga kababayan natin nagtatrabaho dito sa Superstore. Yan. So, yun nga, sabi ni Joanna, mas gusto niya mas maraming broccoli, ano. Kasi nagda-diet si inay. Wow! Kasi ako nagbawas ako ng timbang talaga. Sinadya ko yun, gawa ng yung sagout ko, ano. Kasi yung huli kong timbang noon ay 62, ngayon na lang ako 56, yan. Kaya medyo ano ako, nag-diet ng konti. Kaya bumuti yung pakiramdam ko.
Yan, no? Hindi na masyado masakit tong pa ako. Yan, naghanap ako ng coconut milk. Yan. So kaya naisipan ni Joanna mag beef broccoli lang. Wala daw siyang rice. Wow. Bel, are you okay there? Opo. Ang cute ni Isabel pag nagsasabi ng opo. Siyempre sa international product, ang coconut milk, wala yung ROD. Coconut milk na light to eh. Saan kaya yung green? Pag wala, daan kami ng MOA. Walang green. Yung light to eh. Ay, bagong packaging siguro to. Bagong packaging siguro to. Light ba to? Light nga yan. May nakasulat na light. Hindi yan. Wala. Tinatamad na akong pumunta ng MOA. Ito na lang. Pareho lang yan. Meron pa ako isang ROD dun eh. Pwede na to pang backup. Nag-ninja ka na naman. Tumaas ka dyan. Nag-ninja Isabel. Isabel. Nag-ninja ikaw ha. Ano pa, Bel? What else? Hap. Ha? Hap. Magbayad na tayo? Tingin-tingin pa tayo. Kukuha na rin ako nito. Siyempre, itong pure black, asa na yan? Ito, pwede na to. Ay, hindi cranberry. Beets. Ito. Ito. Pure tart cherry. Yan. Para sa uric acid. Yan. Rekomendado nila to. Ano po yan? Papa, look there. Oh. There's a new one. Kasi ubos na yung ganito ko. So, ito yung iniinom ko after meal. Pero hindi isang basong ganyan. Yung tama lang. Yung mga ganyan lang. Tapos pag umaga, pagagising ko, isang basong tubig na may baking soda. Yun ang iniinom ko. Tapos pinapasundan ko ng vitamin C. For my volcano. Oh, for your volcano. So ito, maganda to sa kasi organic to eh. Maganda to sa uric acid Yan. Papa, Kuha na tayo niyan, Bel. go and buy a pen for me. Ha? Bigger pen. Oh, yes. Dadaan tayo ng Best Buy para sa iPad mo. Kasi yung iPad ni Isabel walang pen. So, titingin tayo ng murang pen para sa iPad. Kasi si Isabel po ay nagsisimula na mag-drawing. Kaya bibilan namin Joanna ng pen. Napakahaba ng pila. Linggo kasi, So, mga 3:30 na. Napakahaba ng pila hanggang dun sa may produce. Napakahaba. Kami ni Isabel libot-libot pa. Gusto mo ng banana? You want banana? Apo. Okay, let's buy banana. Buha kami ng saging. Pagkasama namin si Joanna, syempre dito si Joanna nasimula. Sa mga ganito, tumitingin ng sale. Minsan nakakakuha, minsan hindi. Transition na hindi na panlamig ang tinitinda nila. Karamihan mga pang spring na, pang summer. Sold out po yung saging. 78 per pound lang, 78 cents per pound lang kasi sold out. Sold out. Sold out yung saging. Merong nakatambak na box doon pero wala nang laman. More there. Yeah, no more baby. It's different yan, baby. But you want strawberry. Kinuha ko na rin tong 4 na piraso kasi gusto ko lang mag-shake kasi di ba marami kaming strawberry sa bahay. I want strawberry and banana. Oh, yeah, strawberry ba banana? Kaya kinuha ko na to, baby. Pang shake lang naman, okay pa yan. Kaya magkano lang, mura lang yan. Let's go, bayad na. Napakahaba ng pila. Nakapagbayad na si Isabel. Okay, ang ganda ng panahon, Let's go, Bel, sa Best Buy. Ha? Ang ganda ng panahon. Joke lang. Daan muna kami ng MOA, hindi pa sa Best Buy. Kasi sakto nag-message si Joanna, kamuti daw. Kamuti.
daan na kami ng ano, ang Market of Asia, Nobel. So ito yung dinaanan muna namin, kamote. Ito lang naman bibili namin dito. Mga 3 lang. Meron na ako isa dyan. Let's go, Ben. Yan, may bago ditong Filipino restaurant. Yan, Mars. Dito sa loob ng MOA. Karinderya. Bago lang to eh. Oo. Ang ganda ng panahon na, Bel. The weather is so nice, no? Let's go. Let's go na. Run! Nauna na yung isa. Ano yung mga bagong cellphone ngayon? S25 Ultra. Huh? What movie? Oh, yes. Oh, it's Napoleon. Yung movie Napoleon yun. Maganda yun. Yan. Siyempre drone. Yung DJI Osmo Pocket. Gusto ko sana nito pero nakakatakot kasi ito. Ito. Baka pag nabagsak mo mabali, ano? Tapos hindi siya waterproof. Kaya mas maganda pa rin yung ano, para sa akin yung action cam. Kasi meron na mga action camera na nakukunik na tong mga wireless nila na ano, mic. Yan. Asan yung ano, iPad pen? Kitikat, guys. Kitikat. Gusto mo yan? Every time na pumupunta kami dito, nagpapalaro si Isabel dito. Ito, buhatin ko muna to. Magpag-drive-driving ko muna. Ayos ka talaga bila. Racing. Ganito yung iPad ni Isabel. Kaso wala kaming ganito, kaya bibili ako. iPad Pro yung sa kanya. Ito mismo. I wanna up, Papa. Huh? I want to up. You want to up? No, bawal dyan, baby. Maano tayo. Let's go. Ganyan yung iPad mo. Let's go. Hanap tayo ng pen. Ito yung gusto ni Joanna, yung laptop. Yeah, Apple laptop. Laki ng monitor. Ang ganda, oh. Ganda pang edit nito. Ang ganda to. Panalo yan. Let's go. Ito lang ata ang available nila eh. 129, 169, 89 ito. Pero may nakita ako online, mas may mura dyan eh. Yung hindi siya Apple, yung ibang brand. Saan kaya yun? Let's go, magtatanong tayo, Bel. Meron sila niyan, yung hindi Apple. Si Isabel lang naman gagamit nun eh. So, nandito pala sa may back wall. Ito. Ayan na. Papa, we have this one. We don't have that one? I don't this one. Tingnan natin kung compatible dun sa iPad Pro mo. Kasi titingnan mo kung compatible or hindi. Ito si 64. Mga naka-sale. Naka-off naman siya. Pero $49. Ito $49 to. iPad 7. There you go. iPad Pro 12.9. Yan. Ito, pwede to. 49. Saan to ba? Hindi to. Pencil to. Pwede yan, baby. Pwede yan. Alright, can I bring This this one? one, ano pinagkaiba nila? Ito 64 bucks. Ito walang nakalagay. Message natin si Mama. Tingnan natin. Papa, look at this. Ito, para talagang pencil, no? Ang galing. Wala kung ano compatible siya sa... This one. Hindi ko alam kung compatible siya sa iPad na yung iPad namin. iPad Pro 11, hindi yun 11 sa amin. Compatible. Yan. Compatible siya. Maganda to. Pero $49 din. Pero tanungin ko muna si Joanna. Pinapili ko si Isabel kung itong parang pencil talaga or yung white.
Yan daw white ang. Alin ang gusto mo? Bel, which one? Which one do you like? The white one? Which one? Which one? The white one? This one. Oh. Pareho lang kasi eh. Ay, hindi to. Hindi to. Iba to. Balik natin. Ito. This one yan. Oh, 40. Pareho lang kasi ang presyo eh. 49.99. Patingin nga, Bel. Double check ko kung sa iPad talaga. iPad Pro talaga to. Mamaya, mali eh. Anyway, pwede mo naman ibalik ano. Dito sa Canada, bilis lang magbalik ng product dito. Let's go bayad na. Alright, so kami ay uuwi muna at magluluto pa ako para sa dinner ni Joanna mamaya. Ano? Susundin namin si Joanna kasi nasa trabaho. Let's go, Bel, at magbabayad na kami nito. Okay, so yan at nakauwi na rin kami. Yan. Gusto ko na itong subukan. Titingnan ko kung gagana or hindi. Ano? Kung hindi, babalik ko to. So, ito pala, meron pala tong switch, no? Ayan, no? So, switch nyo. Switch na charge pala to. Ayan. So, bali, ano, gumagana naman siya. Ayan. Katulad nito. Ayan. So, magda-download ako nung, ano, para sa drawing niya. Meron naman ako nakita sa YouTube na magaganda para sa bata, no? Para magkukulay-kulay siya. Kasi mahilig na si Isabel mag-drawing eh. Ito yung palaging pinapanood ng mga educational, kalimitan. Ayos. Ito. Para saan kaya ito? Ito yung switch niya. Ito. Yan. Ayos pala ito. May discharge pala ito. Kala ko hindi na. Si Isabel kasi meron lang yung oras ng panonood. Gabi lang yan. Kaya kung minsan makikita namin yan, pasilip-silip dyan sa pinto. Tapos magtatanang yan, is it Banggina? Ang Banggina sa Bicol ay gabi na, no? Night time. Kulit yan minsan. Kahit nakikita niyang madilim na sinasabi namin, hindi pa umaga. Para hindi siya, wala siyang masyadong oras sa pag-iPad. Meron lang siya. Kung minsan alas 8, saka pa lang yan nagsisimula mag-iPad. Tapos matutulog na. Yan. So, hindi namin masyado pinapa-iPad siya. May oras lang talaga. Pag gabi na, dun lang. So, minsan nga finifake pa namin na kahit nakikita niyang madilim na, sabi namin na hindi pa. Kaya kung minsan late na rin yan nakakapanood ng iPad. Sa computer lang, pag nanonood siya ng mga Disney Princess, yan lang. Para malayo siya sa computer. Para dun lang siya sa gaming chair nakaupo. Hindi masyado nakatutok sa monitor. Kaya wala kaming TV, gawa ng ayaw namin panoorin si Isabel masyado sa television. Kaya pag manonood siya sa computer lang or dyan sa iPad, mostly dyan sa computer para malayo nga sa monitor. Tapos pag sa iPad naman, yung sa educational, tapos ang YouTube Kids, marunong na siya eh. Kaya nung isang araw nakita namin ni Joanna na dumodrawing na gamit yung ballpen. Sabi, pwede na to sa iPad, pwede na yung mga, kasi may nakikita kaming mga bata nagko-color sa iPad. Meron na silang parang ang tawag dyan, para may mga pictures na pwede niya lang i-drag yung kulay o pindutin yung kulay, magkakakulay na, tapos pwede silang mag-drawing. Yan, kaya naisipan namin ni Joanna bumili ng pen. Yan, so okay naman, mura lang. Yan, at maya-maya isusundin na namin si Joanna at magluluto ako ng ginataang kale. Papakita ko sa inyo. Masarap kung hindi nyo pa natikman ang ginataang kale, para hindi siyang laing. Mas healthy pa. 2 hours later. Okay, so yan at nasundo na namin ni Isabel si Joanna at magluluto na ako ng kale. Napakadali lang po nito, parang pagluluto lang ng ginataang laing. So yan at simulan na natin.
Okay, so yan, tapos na ang ating kale, ano. Maisingit ko lang, ano. Sa pagluluto ng kale, tanggalin nyo po ito kasi ito medyo matigas to. Ano, pero depende sa inyo kung gusto niyo, no, balatan nyo. Mababalatan naman ata. No, isama nyo to, itong steam. Ako hindi ko sinasama yan. Tinatanggal ko lang yung mga dahon, ano. Yan, tapos ito tapo na. Yung dahon, parang ano lang, laing. No, hindi ko na sinasama to, yung steam ng dahon. Tapos, di ba bumili kami ng pen kanina? Nag-i-enjoy yung nanay. Nag-download siya ng kung ano-ano. Siyang nagdo-drawing-drawing yung nanay. Hindi si Isabel lang nag-i-enjoy. Habang nanonood ng Big Bang Theory, si Isabel nakatayo, musangot. Gusto niya na kunin kasi nakikita niya nagdo-drawing-drawing yung nanay. Nakamusangot dun sa gilid. Come here, ha? Ano yan? Oh, come here. Dali. Oh, tell them. Ano si Mama? Mama's not sharing my phone. Nag-enjoy yung nanay. Ay, nako. Yun ang sinasabi. Kasi marami siyang dinownload na maganda. May anime pa ata. Kaya natutuwa si Joanna. So anyway, yun lang ang ating vlog ngayon, ano. Na-share ko lang ang pagluto ng kale. Tapos yung pag-grocery namin ni Isabel. Bukas, mag-ana ko. Broccoli. Yan. Lalagyan ko na lang to ng toyo, ng oyster sauce, paminta, mekos-mekos, tapos gisa. Tapos yun. Yung broccoli, lagay ko na. Ganyan, broccoli lang. Tapos sibuyas ng malaki ang hiwa. Okay na yan. Tapos yung nabili namin pistachio crunch, ano, gustong-gusto ni Helen. Ano sabi ni Helen? Masarap daw? Masarap daw. Oh, masarap. Kasi kanina sinundo si sabi Joanna. Niya, para sa $45, $45 yun. ingredients, parang okay na din naman. Kaya gustong-gusto ni Helen. At least na natikman namin. Yan. Diyan yun sa Sweets for My Sweets. Yan. Sa 33rd. Babalik pa kami kasi meron pa kaming mga gustong tikman. Ano? Yung gusto kong tikman din yung ensimada nila. Ano? Tapos yung may ubi, yung sinasabi mo, may something ubi sila. Gusto namin, iba-vlog namin yun. Gusto namin balikan ni Joanna. May pera na. Kung may pambili na ulit. Ang laki nung $45 eh. So anyway, yun lang ang vlog natin ngayon. See you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon. Ako ay merong deep roast na chicken thigh dito. Gagawa ako ng gongcha something, Korean chicken. Mamarinate ko mamaya na may kasamang Sprite ata. So yun, at see you ulit sa mga susunod naming vlog sa Saskatoon City. Ciao!